Naawa ka na ba sa mga halaman mo? Abe. Tinutog-tog ng manok ko eh. Ay, wala na. Patay na. Saan? Ito natin yung mga halaman ni Mrs. Ay, sayang. May ugat na. May ugat na? Ay, wala. Ba't binunot mo? It's a prank. Wala. Mag-ano ulit. Parang gusto kong magputol doon. Yung ano, uy, gumamila ko, Bi, oh. Ayo. Pwede nang pakawalan yung mga ibang manok ko. Wag naman, Ay, good afternoon. Good afternoon mga tropa. Yun. Ay, so another vlog na naman tayo. So sa vlog pala na to mga tropa schedule sana natin na bakuna. Magbigay ng MIB. Kaso ay MIB B12. Kaso ang problema, ayun yung kalangitan natin, nagbabadyan na naman yung ulan. So hindi tayo magbibigay ng B12 ngayon dahil siyempre ituturo kasi natin yun. Tapos mauulanan yung mga manok natin, baka mamaya biglang magkasakit sila. Kasi yung pinagbabakunahan natin is dito sa may dibdib. So cancel muna natin yung schedule natin sa pagbibigay ng B12. So bukas na lang. Maganda ka sana ngayon kasi medyo makulimlim, pero ayan na, dyan na yung ulan mga tropa. Dyan na. So malaking problema to. So ma-adjust yung ating pagbibigay ng bakuna. Yan, so gulo ng buhok ko yung kagagaling kasi natin dun sa may baka. Right, so yun. At update na lang tayo dito sa may manukan natin. So hindi pa pala ako nakagawa ng mga tipi. So hindi ko pa natapos yung tipi na ginagawa ko. So kahapon gumagawa kasi ako, pero nagkulang tayo sa oras. Tapos kanina naging busy kami ni Mrs. dahil maraming kaming ginawa. Tapos anong tawag dun, galing na rin pala ako sa bayan kanina. Bumili ako ng pagkain, patuka, kasi naubusan tayo mga tropa. Dito yung mga manok natin. Kaya ang gagawin natin ngayon, kasi hindi tayo makapagbigay ng B12, yung bibigyan na lang muna natin is yung capsule. Yung kukunin lang natin. Hindi ko pa pala sila napapakain. Shout out sa mga estudyante. Ayan. Alright, so ito pala yung bibigay natin sa mga nokis natin. Alright, so yun. Vitamina muna. So mayroon tayo ditong vitamin B12. Ayan, vitamin B12. Tapos may calcium. Tapos mayroon din tayong multivitamins. So bibigyan pala natin ng calcium is yung mga kakaharvest natin. Tapos yung mga broodcock natin is yun ang bibigyan natin ng B12. Ayan. Para sa iyo yan, para sa kanya. Ayaw magpakita sa camera natakot ayan. B12. So yun yung mga binibigay natin vitamins sa mga nokit natin pag ganun na normal days nila, kasi may mga araw kasi sila na kailangan talagang mabigyan sila ng B12. Tapos yung injectable tapos meron din yung araw na talagang pahinga nila mga tropa. So naglaan ako ng schedule para sa pahinga nila. So ang pinakapahinga nila mga tropa is yung linggo. Yan, linggo. So yun yung pinakapahinga ng mga nokis natin. Right, so
Yun mga tropa, no? Magbibigay lang tayo ng vitamina sa mga nokes natin. Yan. So unahin na natin yung mga broodcock natin. Okay, so ayun yung B12, no? Vitamin B12 ayan. So may kung naman tayo mga tropa, mayroon naman tayo mga alternatives na vitamins pag ganun na nakakancel yung schedule natin pag nagbibigay tayo ng vitamina. So unahin natin tong ating Boston Gold mga tropa. So magbibigay na muna tayo ng vitamin up, tapos mamaya na tayo magbibigay ng patuka. Unahin natin yung vitamina. So matakaw tayo dito sa may sweater natin, yung ating sweater mga tropa. So medium high yung sukat nito. Mataas siya mga tropa, unlike dito sa natin sa Boston Gold natin na anong tawag dito, ang sukat niya is medium lang, hindi siya ganun katangkaran. Pero yung mga nandito, yung mga naka-cord natin, ito may yung cord natin mga ito medium high ito eh. Tapos yung isa doon kung siya medium high din pareha, pero yung medium nila, yung isang kapatid nila, ito yung medium nila, ayan o, mas maliit. So yan yung isa sa mga stag natin. So yun yung mga sukat ng mga nokes natin mga tropa. Okay, so bibigyan lang natin ng vitamina tong ating sweater. Right. Isa mga tropa, ito yung ating sweater. So yung pagbibigay pala natin ng vitamina mga tropa, pagka na sinusubo natin yung capsule, yung tabletas, kailangan medyo hagurin mo dito para hindi siya magbara. Kasi pag hindi mo hinakod yung dito, pag nagbara, yun yung isa sa mga dahilan bakit na nadidedo yung mga nukes natin. So kailangan natin tulungan. So, pagka naisubo natin, kailangan hagurin natin dito. So ayan. Ay, so ganun lang mga tropa yung mga pagbibigay natin ng vitamina. Tapos sa mga stag natin, sa mga stag ito yung bibigay natin, calcium with vitamin D3. Ayan, para sa mga stag natin. Yun o. Kasi mas kailangan nila ng calcium. Mas kailangan ng calcium kasi siyempre hindi pa sila ganun ka komportable sa pagkaka-cold nila. So minsan nagpupumiglas pa sila, kaya patibayan natin yung buto ng mga alaga natin. Ayan, calcium. So yung isa naman is multivitamins. So binibigay ko yun mga tropa tuwing 2 days pagkatapos ng kanilang calcium. Kung naman multivitamins yung binibigay natin. So alternate yun, alternate na binibigay natin yung mga vitamina na yan. Kasi once na nagkahalo-halo kasi, o nagkasabay-sabay pala, kasabay-sabay yung mga vitamina, napakalaki ng epekto nito sa mga kalusugan ng mga nukes natin. Maaring yun yung isang dahilan para anong tawag din, magkasakit sila. So dito naman mga tropa, sa mga bagong harvest natin, so ang bibigay natin sa kanila is yung multivitamins. O diba?
may nakalaan na vitamina para sa mga nokes natin. Depende sa kung anong sitwasyon nila. So sa mga to kasi kaka-harvest lang natin is at katatapos lang pala nila na katatapos lang nila na mapurga saka mag take ng Primoxil, mas kailangan nila ng vitamins. So hindi pa pala ako nakapagbigay ng probiotics sa kanila mga tropa. So ito na muna, calcium na muna. Tapos sa susunod na araw doon naman na tayo magbibigay ng probiotics sa mga nokes natin. Ang sasigla na nila mga tropa. Okay, so yun. At magbibigay lang tayo ng multivitamins, tuloy calcium sa mga nokes natin. So nahin na siguro natin yung talisayan natin. So ang sukat pala nito mga tropa is kwanto. Ang sukat nito is nasa naglalaro sa medium high. Medyo matangkad din tong nokes natin na to.